Uy, ano ba? Uy! Oh, okay lang ba yan? Ano nangyari sa'yo? Uy, ano ba? Uy! Oh, okay lang ba yan? Ano nangyari sa'yo? Grabe pa talaga ang baling mo. Ano, princess? Nag-gusto kayo eh. Sasama kasi ako kaso kasi nakita ko yung swim. Ano nangyari sa'yo? Uy! Wait. May plastic ba kayo? Teka nga. Uy, wag yan pre, wag yan. Pre, ano, huwag tayo magdikit-dikit pre. Para makahinga siya na maayos. Hindi na nga. Mukhang linta eh. Huwag gusto niya mukhang linta eh. Papagayin ko lang. Pre, okay ka lang? Okay lang, pre. Hindi natin body po. Boys ko. Boys ko, ta.